It's raining outside mga kapatid, as you can see. Yan. Ang sarap. Medyo malamig. It's cold, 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 cold. Yan. Umuulan sa labas. Yan, nabasa na sila yung mga dumadaan, no. Ayan po. Buti naman at maanuhan, madiligan yung mga halaman. Ayan. Minsan nakakamiss kaya andito ako sa bintana. Ayan! Sa bintana. Ayan na, ulan sa labas mga kapatid. Medyo lumalakas siya. Ayan, meron nagpapayong si tatay. Payong-payong. Han, sita ka. Bye-bye. Ayan, mga kapatid. Dito kami ngayon. Matanaw lang sa bintana. Ayan. Ayan, kasi lakas ng ulan. May manok dyan. Daming dumadaan. Actually, ano kami? Gilid ng highway ng subdivision. Daming dumadaan dito. So, tila ng ulan, mga kapatid. Yan, tila ng ulan. Tapos na. Madilim na. Tila na ang ulan. Ay, dito ako pagkakisip. Tapos na. Tapos na ang ulan. Ulan. Ayan, pinakita ko lang sa inyo. Umuulan sa labas. Dito tayo. Actually, dito ako ngayon. Ayan, shout out pala doon kay Miss D ng Dubai. Ayan, shout out ka namin. Ayan, shout out daw. Miss D. Miss D ng Dubai, shout out sa iyo. Nakain tayo ng mani. Kumusta kong lahat dyan? Para din po dun sa mga waray-waray natin mga kapatid. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Naulan. Hindi pa rin ang ulan. Trabaho natin ngayon, kain, tulog. Kain, tulog. Di ba nagbakalahan yung ano? Tambalon. Pambaon. Tapos kasama na yung ulam ngayon. Layog? Bukas pala ano na kami. Ang madaling araw, uuwi na kami doon sa Bicol, sa aming mga Junakis. Yan, pakita ko sa inyo ang lugar doon. Ganda. Ang ganda. Ay, makapiright man ako. Huwag kayo music. Ano ba ka? Pag nag-live?
Hindi, bawal music. Mm. Mayo, tuman, kaya mo. Kaya mo na. Hindi sa tayo. Pagkikan blue. Ito pa man eh. Ayun. Don't wanna feel and Nagula ang music ng aking asawa. Ayan, Miss D, na shoutout na kita ha. Miss Ding, maganda. Saan ba yun, di? Si Dan. Pangit. Pangit ka daw, be. Ang ganda-ganda mo nga. Doon kinakain ko ang. Gusto na, done. Na. Kinumusta ka nga niya sa ano eh. Sino? Sa comment niya doon sa YouTube. Sino? Ikaw. Sabi niya pa shoutout naman at regards to Kuya Emerson. At pero doon po sa mga nagpapa-shoutout pa, pag-mention lang ang name. Shoutout namin kayo pag may free time. Ayan, tapos na. Tumila na. Wala nang ulan. Magkasabi yun. Tumila na, wala nang ulan. Kunin nyo lang yung talisay. Kunin nyo na lang. Ito na lang yung kulong. Bukas. Ano ngayon na? Sige. Maga? Mga alas 2, alas 3. Walang pandaki. Walang pandaki rin. Okay,